Natanong mo na ba ang iyong asawa kung nasasaktan mo ba siya at sa kung paanong paraan? Kamakailan ay dumaloko ng isang kasalan at muli akong nakasaksi ng mga mag-asawa na nangangako ng pagmamahal sa isa't isa. Nagpapalitan ng magagandang salita, mga pangako at katamisan na talaga namang napakasarap mapakinggan. Habang naroroon ako ay hindi ko maialis sa isip ko ang mga pangyayari sa ibang mga mag-asawa na dati rin ay sumumpa ng pagmamahal sa isa't isa. Pero ngayon ay isinusumpa ng isa't isa. Paano abang nangyayari ang ganoon? Paano ba nauuwi sa panlalamig at pagkainis ang dating taglay na pag-ibig? Ang aking relasyon sa aking asawa ay hindi perpekto. Marami pa kaming kailangang matutunan at maging kasanayan. Isa sa mga natutunan namin ay ang kahalagahan ng emotional intimacy. Bukod sa pagiging malapit sa isa't isa, kailangan din pala na malapit sa isa't isa. Ibig sabihin nito ay nauunawaan ko at nadadama ang mga nagpapasaya sa aking asawa. At naunawaan ko rin at nararamdaman ang mga nagpapasakit sa kanyang kalooban. May nag-challenge sa amin minsan na tanungin ng isa't isa ng sa paanong paraang kita nasasaktan. Isa na marahil ito sa mga tanong na hindi natin naiisip na itanong pero napakahalagang itanong. Noong plano na naming mag-asawa na pag-usapan ito, Naramdaman ko na hindi madaling itanong ito kay misis. Naisip ko marahil ito ay dahil sa takot na malaman natin ang katotohanan. Dahil baka kung masagot man ay hindi natin gustong magbago alang-alang sa ating asawa. Natanong ko rin ang sarili ko kung bakit hindi ko naisip mag-isa na itanong ang tanong na iyon. At marahil ang sagot ay sa pagiging makasarili ko. Madalas ay natutuon tayo sa sarili nating damdamin at karapatang magalit sa halip na isipin ang damdamin ng ating kabiyak. Minsan pride. Yun bang tipong sa dami ng ginagawa natin para sa pamilya, feeling natin eh dapat wala nang magre o wala nang may karapatang magalit pa sa atin. Ang sabi ng Bible, Mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa kanyang iglesia inihandog niya ang kanyang sarili para sa iglesia. Sa mga asawang lalaki, responsibilidad nating pangunahan ng ating sambahayan at tayo din ang pangunahing responsable sa kalusugan ng ating relasyon sa ating asawa. Natanong mo na ba si Mrs. kung paano mo siya nasasaktan? Kung feeling mo eh wala nang pag-asang maging perpekto ang inyong relasyon, tandaan mo na wala namang perpektong relasyon. Ang mahalaga ay healthy ang inyong relasyon. May mga relasyong nauuwi sa away pero kapag healthy, may forgiveness at may reconciliation. Totoo 'yan. Kaya, asa ka pa?